guys. Hello guys, happy Valentine's Day sa inyo di ay guys. Si Happy Valentine's. Karang 14. Si 14. 14 ba? Oh, may 14. Na oy, Nabutang mo sa kalendar 13 o 15, wala 14. nay 14. Wala. Na. Wala ko'y kadit anak. Ito ako ngayon, nag-iisa, naglalakbay sa gitna ng dilim. Hello guys. Lain. Sila eh. Lain kayo. Na unsa? Lain lagi kayo. Unsa lagi? Lain kayo, mag-inasara na sa karong 14. You are the reason why I'm still hanging on. 'Cause you are the reason why my head is still above water. And if I could, I'd get you. Karong 14, mabuak na po na ko siya. Siya. Siya ko, Hindi kay uyab. wala ko uyab. Pero mabuak na po na ko siya. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと噂の dreaming で忘れないで So hello mga guys. Manama to mga video karon ng tawa guys. So naka shout out. Ay oo, nagpa-shoutout eh sila. Silang mga walay kadit. You just feel